Hello guys, good day. Sa video na to, mag-unbox po tayo ng new Nokia BH-205 na wireless Bluetooth. Sa mga gustong malaman dyan kung magkano yung kuha ko dito, nabili ko po siya sa halagang 1,200 sa Shopee. Ililink ko na lang yung store na pinagbilan ko nito. Although legit naman siya, kahit wala pang review doon, kasi parang ako palang unang nakabili nito. Ang hindi ko lang nagustuhan, pag order ko nito,
kulay black yung yung kulay na pinili ko, pero nag-chat si seller na hindi pa daw available yung kulay black. Yung available na kulay, yung kulay blue lang daw. Kaya no choice ako, order na ako at saka gusto ko kasing malaman kung maganda ba talaga ito para sa rides natin, hindi tayo mabagot, lalo na pag nasa ahon tayo. Maganda yung charging case nya, may kabigatan, although plastic siya, kabigatan, may kabigatan siya, ayos. So ngayon guys, sige, titesting ko pa ito at sa ngayon, dito na lang muna yung video natin. Salamat na lang sa panonood. Hanggang sa muli, ingat.